Ayan, oh, wait lang. Oh, yan, oh. Sikaw ka lang, sikaw. Okay na? Oh. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. Kuko, tigil. Kuko, slide. I need to slide. Hi guys, dito ako ngayon sa SM Hypermarket malapit sa akin. Pwede ko na naman ang aking mga credit card deals. Ayan. Ilan binili mo? Ayan guys, bibili ako ng shawarma. Sarap kaya yan. Supermarket, grocery. Kunti lang tao dito sa grocery. Uwi na ako guys, ay gabi-gabi na. Actually 7 na. And may nagbayad lang naman ako dito ng aking credit card bills. Pero paano kung dumaan sa isa pang mall na malapit dito sa akin sa Santa Lucia kasi bibili ako ng shampoo ng aking mga FURBABIES. Hindi pa talaga ako guys dumiretso pa uwi. Duman ako dito ng Santa Lo, yung malapit na mall dito sa amin. And bibili kasi talaga ako ng shampoo ng aking mga FURBABIES. Panty tao ngayon na. Christmas na. Sa department store guys. Wala sa department store guys ang aking binibiling shampoo for FURBABIES. Kaya punta sa pet shop. Ayan guys. Ang ganda ng pumpkins guys. Halloween na talaga. Nice. Ayan guys, nakita nyo yan. Ayan. Budol is real. Papasok na naman ako dyan. Oh my God.
Go inside. Ang dami buy one take one na naka-sale. Natakot ako baka mabudol na naman ako. Nabibili lang ako yung cold fever tsaka paracetamol. Yan lang. Wala na yung iba. Paracetamol. And cold fever. Tayo cold fever. Ito, cold fever. It's for adult. Ayan, nabudo na naman ako nitong Lux Organics na castor oil. Effective ko sa akin guys, talagang mahaba yung akin. Hindi ko eyelashes. Kasi yung same eyelashes ko, kung nagpa-experience ko. Diba guys, ayan ako, nabudol na naman ako ng Watsons. Ayan, abangan nyo ulit yung aking Watsons po dito. I love Jollibee too. Favorite pizza. 390 yung dalawa. Oh, maliit lang yan. Single. Cute. Ganda na sa Mr. DIY. Ganda na sa Mr. DIY guys. Daming Christmas tree na umiilaw-ilaw. Punta ako sa food court, kakain ko ng quick or ano pa. Anong makita. Ang dami tao guys sa food court. Pagdilim. Quick. Lakas ng ulan guys. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Chicken. Chino. Princess! Princess! Ha! Princess! Ayan, oh, wait lang. Oh, yan, oh. Si Coco lang, si Coco. Okay na? Oh. Coco, go. Oh, tigil. Coco, slide! Hindi ito slide. Slide! Natatakot na siya! Uy! Tatry lang natin. Dali na, Coco. Dali na, minsan. Ano ba? Sinascar mo siya eh. Sinibigyan mo ng trauma. Dali na, Coco. Dito. Dali, Coco. Dali. Bitch, binibigyan mo talaga ng trauma. Coco, dali na, minsan lang ko. Bakit may pagkabibig mo? Coco. Ako napipicturean ko na lang siya.